Hi guys! Sa video na ito ay magluluto tayo ng dinuguan. Recipe ito ng tatay ko. Ito yung kinalakihang recipe na paboritong-paborito ko. Alright, umpisahan natin. Siya nga pala sa lista ng mga ingredients ay nasa description bar yan, so check nyo lang. So ang una natin gagawin ay iboboil muna natin ang meat. Ang gamit ko dito ay pork liver at saka pork belly. Sa pork liver ay niluto ko siya or binoboil ko siya for 30 minutes on medium-high heat. Then, slice natin into small bite pieces. Katulad ng ginagawa ko dito. Yan. Then, this is what it looks like. Small, right? Then, pork belly. Ganun rin. Binuboil ko rin yan for 15 minutes lang dito on high heat. After that, lagyan natin ito ng soy sauce, bay leaves, dalawa ang gamit ko dito, at saka freshly ground black pepper. Then, imimix natin yan. After ma-mix natin, iset aside lang muna natin kasi kukuha tayo ng pan. Ang gamit ko dito ay wok. Lagyan natin ng oil on medium heat. Then once mainit ng oil, i-add natin ang red onions. Gisahin ito for 3 minutes hanggang sa maging translucent. And then, after nyan, add natin ang garlic. There you go. Sa garlic naman, lutuin at gisahin ito for 2 to 3 minutes hanggang sa mangamoy ito at brown in color. And then, add natin ang ginger. 2 to 3 minutes rin sa ginger. After sa ginger, add natin ang meat na may soy sauce, freshly ground black pepper, at saka yung dalawang bay leaves. Then, i-mix lang natin yan. Haluin lang. And then, once, after mahalo, add natin ang vinegar at saka tubig. Then, cover natin. Let it simmer or boil for 20 to 30 minutes. This is still on medium heat. Then, after that, ilagay na natin ang pork blood. So, once sa paglagay nyo ng dugo, dapat haluin nyo agad para hindi mamumuo yung dugo. So, halo lang talaga ng halo on medium heat. Then, once matapos nyo ang haluin yan, mga about 3 to 4 minutes, takpan natin, lutuin yan for another mga 20 to 25 minutes na naman. So, hinalo-halo ko lang yan, and then add natin the spring onions. Haluin na naman, and then cover it for another 5 minutes. After 5 minutes, turn off the heat and adjust the taste. And this is what it looks like. Masarap siya, in fairness. First time kong tinatry itong recipe ng tatay ko and it turned out really good. I really liked it. And that's it. Thank you so much for watching.